Hello, what's up mga kadyo? At welcome back na naman po sa ating panibagong vlog for today. So, ang panibagong vlog for today po natin ay mag-unboxing po tayo. Mag-unboxing na po tayo ng condenser mic. Condenser mic, yun. Ito pong condenser mic na nabili ko po ay ano po siya, hindi po siya sunset. Hiwa-hiwalay po. Ano ba siya dati, mga siguro 2 years ago. O magki 3 years ago, unang beses ko nakita sa online yung condenser mic na yan ay hindi siya set. Microphone lang siya. Tapos yung V8 na yun, parang wala ako alam sa V8 na yan. Kasi talaga makikita mo siya yung pantong. As in, ginagamit ng parang pan-DJ. Yun. Napakamahal. Kung di ako nagkakamali, nasa humigit kung bulang 20,000 pesos kung dito ka bibili sa online or sa shop dito sa Saudi Arabia. Kaya po, nag-back out ako, hindi ako bumili. Ang nabili ko lang microphone ay nasa almost 300 riyals. Noong unang labas po yan, nakita ako. Kaya parang na useless, itinabi ko na lang dahil di ko na binalak bumili ng pantong kasi napakamahal nga. So ngayon na lang ulit, ngayon nagkaroon lang ulit ako ng interest, so nakita ko siya, punta ako sa Bata, sa Filipino market doon. Nakita ko yung mga hiwa-hiwalay na gano'n, pwede kang bumili ng pira-piraso. Kung gusto mo microphone lang, microphone. Kung gusto mo yung V8, pwede rin. Kaya lang medyo mahal na rito. Hindi ka tulad pag nasa Pinas, alam ko sa Pinas ngayon, mura ngayon, sunset na, mura. Oo. Kaya ngayon, ang una kong binili ay eto po. Napakita ko. V8 po. Ayan. Yan po una kong binili ngayon. Last week po, binili ko po siya, V8. Yan lang po muna binili ko. Kasi medyo mahal nga. 160. Ngayon ang sahod, delay pa. Tapos kulang pa na. Kaya ito lang muna binili ko, kulang din. Yan. Tapos hindi ako nakontento. Siyempre gusto ko talaga mabuo siya kasi nung pan mo pa gusto ko na eh. So, makalipas ang isang linggo, bumalik ako. Alam ko medyo napamahal. Parang medyo mahal kasi di talagang mahal nga kung bibili mo. Wala gusto di ba? Ang gagawin, gusto. Bibiliin. So, binili ko na rin po yung condenser mic. Ayan. Bumili po ako kanina lang po. Kararating ko lang. Ayan po. Napakita lang po. Binili ko na po siya. Kasi, gusto ko Pa? Iba Hindi talaga. Kasi gusto ko talaga maranasan mo lang yung kumanta-kanta ng ganito. Kahit ayaw nilang marinig yung boss ko, okay na! Basta ako kakanta ko, wala akong pake, bahala kayo kung ayaw nila. kaya yun, binili ko siya. Diba? Sunset na siya. Microphone set lang yan. Microphone set na. Diba? Kaya makikita mo siya, meron ganito. Mamaya assembly natin yan. Iti-testing natin. Yan. Yan, ganyan. Kompleto siya, microphone. Yung foam ng microphone. At yung stand. Siyempre hindi mabubuo yung microphone na yan kung walang stand. Importante yan di ba? Ay bagay yan Yan, sunset na siya. Sunset ng microphone siya. Yan. Yan, yung pinili ko. Condenser Professional Kit. Sila professional. Pero ako, What? Kailangan pinag-ano ko na talaga siya ngayon. Siyempre, gusto di ba? Diba? Siyempre, hindi kompleto kung yan lang, magagamit mo ba yan? Maririnig ba yung tugtog? Siyempre hindi. Siyempre, bibili rin ako ng headset. Diba? Kailangan may headset. Wala Ayan. Siyempre, bubuksan natin, papakita ko sa inyo. Hindi pwedeng hindi ko papakita sa inyo ngayon to. Ayaw mo ba? Ayaw mo? Gunggong!
Bahala ka. Gusto ko. Bubuksan natin siya ngayon. Ayan mo. Bahala ka. Oops! Ano kaya? Okay kaya? Abangan, ang susunod na kabanata. Uy, ang ganda naman ng ano niya. Ang ganda naman ng babalot ni Kapitana. Oops! Uy! Uy! Ano pa? Ay! Okay lang. Okay lang. Ayan po yung laman. Meron din po siyang manual. Ay, hindi marunong gumamit. Kaya ko. Ay. Josword, Josword, Josword. Baliw ka yata eh. Uy! Uy! Diyos ko, day! Ay, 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 ay. Oops! Parang totoo naman eh, no? Kaya ako nga po pala binili to. Kaya ako ginusto magkaroon ng set na ganitong condenser mic dahil gusto ko rin gumawa sa ng song cover. Kaya lang, hindi ko alam kung paano at saan ako kukuha ng backing track? Ano ba yun? Instrumental na gagamitin? Baka meron po nakakalam dyan, baka pwede naman po. Pwede nyo naman po akong tulungan. Please comments down below. Parang may naamoy ako hindi maganda. Comment down below po. Parang awa nyo na po. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ang backing track music. Malaking tulong po at ma-appreciate ko po kapag nag-comments po kayo at natulungan po ninyo ako. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako ng maraming many sa inyo. Kasi gusto ko lang po i-try. Kahit medyo, ano na, pangit. Gusto ko lang. Baka sakali lang. Di ba? Kaya, parang hawa nyo naman na. Baka naman. So, papakita ko sa inyo, i-assemble ko po. I-assemble ko ngayon para alam niyo at makikita po natin, na-try din po natin. At makasusubukan, syempre, makikipagkantahan tayo. Whoops! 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 Siya. Tapos, kakabit dito. Yung isang microphone ko nasayang, pero hindi naman sa total nasayang. Na-stock. Pero nasa Pinas na ayos lang yun. Kasi pwede naman, ano siya, pwede naman itong gamitin dalawang microphone, di ba? Huwag ka uwi. Malay mo. Inshallah. Susubukan natin ito ngayon. At try natin. A few moments later. Hello, hello. Hello, sound. Sound. Ginagawa mo. Hello. Guy! Parang lasing lang, ano? Parang lasing ka lang, this world. Ganun ba? Nakainom ka ba?
Low sound. Uy. Uy. Siset po natin. Baka naman. Baka naman po may pwedeng tumulong sa akin dyan, pang background music. O -1 po, may alam kayo. Saan po pwedeng kumuha. Wala po kasing alam sa baguhan. Ngayon pa lang po magkapasalamat na ako ng maraming many. Low sound. Uy! Magagamit ko na siya ngayon. Hindi kagaya ng makaraan. Matenga. Mahal kasi ng Phantom eh. Uy. Come on, baby. Come on. So, ayun nga po. Nabuo ko na po. Napakita ko na po sa inyo paano assemblein po. Madali lang, madali siya assemblein po. Promise. Napakadali lang. So, ngayon po, try ko pong gamitin. Pero hindi ko na mapakita sa inyo. Hanggang dito lang po muna ang aking video. Sana po next time po na mag-upload ako ng video ay song cover na po. At sana maging magandang kalalabasan. At sana po please tulungan niyo naman po ako makakita po ng backing track music po. Hindi ko alam kung backing track music ba o ano ba yung tawag doon. O -1 pang karaoke po. Para makapag-upload na po sana ako ng song cover po. Kahit medyo ano na diba? Maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi po kayong updated sa aking panibagong video na i-upload. At maraming salamat po sa inyo. At have a nice day and bye-bye. Thank you po.